Views and opinions expressed in this program are solely those of the program host and producer and do not necessarily reflect the policies and position of this network. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nagbabalik po muli si Papa Angelo, the life mentor. Na-miss niyo ako, no? <laughs> Today is April 28, 2021. In the year of our Lord. Di ba? Ang ating uh, sitwasyon sa ngayon ay ganun pa rin. As usual, gaya ng kung anong sitwasyon last year, eh, wala namang pagbabago. Simula nung magkaroon ng pandemic, sa ating bansa. The same pa rin. Marami pa rin walang trabaho. Marami pa rin nagugutom. Marami pa rin nahihirapan sa buhay. Marami pa rin ang hindi malaman ang gagawin. At mga pangyayari sa buhay natin na mababasa, maririnig at mababalitaan nyo sa balita, sa mga news na talagang mahirap tanggapin, mahirap isipin na ang tanging masasabi mo na lang ay bakit nangyayari ang mga bagay na ito. <laughs> o mahirap talaga sagutin niya lalo na kung hindi mo hinahanap yung sagot. Eh ako nahanap ko na yung sagot kasi hinanap ko. So importante yung attitude kung paano natin i-handle ang mga kaganapan sa ating buhay. Napakahalaga. Nang attitude. Sabi nga ng mga eksperto, sabi ng mga magagaling nating philosopher or mga nagbibigay ng payo. Ang sitwasyon daw natin sa buhay, kung ano man ang kahihinatnan niyan, ay nagsisimula sa ating attitude. Kung paano natin siya itrato. Kung ang tingin natin sa kanya ay kung kung ang natin sa isang sitwasyon ay problema, eh talagang problema 'yan para sa iyo. <laughs> Kasi sabi mo, "Lako, problema 'yan." Eh talagang problema nga 'yan. Dahil 'yun ang pagkilala mo sa sitwasyon na 'yon. Pero kung ang sitwasyon na 'yan na kinakaharap mo ay sasabihin mong pagkakataon ko to. Opportunity ko to. Eh maganda ang outcome niya. Kasi kung problem ang pagkilala mo dyan, ang outcome niyan, problem din. Okay? <laughs> Kaya marami tayong mga kababayan na yung isang existing problem, eh sinusolusyonan ng another problem <laughs> na feeling nila solusyon yung naisip nila. So, ano ang ibibigay sa yung resulta kapag sa umpisa pa lang negatibo na ang tingin mo sa sitwasyon na yan. Natural, negatibo rin ang epekto niyan sa buhay mo. Kung ano man yung naisip mong solusyon. Kaya, huwag kang umasa na kapag negatibo ang tingin mo sa isang bagay, ay magiging positibo ang resulta. Walang ganon. Okay? <laughs> Kahit tanungin mo pa, yung mga psychologists, saka mga psychiatrists, ang negatibong pananaw ay hindi nagbibigay ng positibong resulta. Okay? Kung positibo ang pananaw mo sa bagay na yan, gagawin mo siyang opportunity, gagawin mo siyang pagkakataon para sa isang magandang resulta. Eh talagang positibo ang magiging resulta niyan. Ganun po yun. Okay? Kahit na maghapon ko itong sabihin sa inyo, <laughs> yun din ang suma total. Kahit na maghapon ko ito ipaliwanag sa inyo, yun din ang lalabas na suma total. Ayon sa iyong treatment, pagkilala o paghandle sa sitwasyong hinahawakan mo o ginagalawan mo. Kaya ngayong araw na ito mga kaibigan, ang ating uh, topic ay may kinalaman sa pagiging empleyado natin bilang Pilipino. Ang ating pag-uusapan ngayong episode natin na ito ay may kinalaman kung paano ka magiging epektibong empleyado na hindi ka tatanggalin ng kumpanya. Paano ka magiging selyado na kapag nagdesisyon ang tanggalan ng kumpanya, eh hindi ka una doon sa listahan. Okay? <laughs> paano mo magagawa ang sarili mong protektado sa desisyon ng kumpanya na magbawas ng tao? paano ka magiging shield o paano ka magkakaroon ng shield sa mga desisyon ng kumpanya na hindi mo inaasahan, na hindi mo control. Tandaan mo, kapag namamasukan ka, dahil yan ay binigay na trabaho sa iyo, sila rin ang magbibigay sa iyo ng value kung magkano ka lang dapat makatanggap. Dahil kahit na anong master lang ilagay mo diyan sa resume mo, kung yung kumpanya ang applyan mo ay eh, hindi kaya yung budget na hinihingi mo, eh hindi ka nila kukunin. Kaya magdidikta sila ng tamang value o pansahod mo monthly para sa'yo. At kapag kumpanya o ibang tao ang nagbigay sa iyo ng trabaho at nagdikta sa iyo ng value mo, they can take that away anytime they want. Pwede nilang bawiin yan kahit anong oras nila gusto. Okay? Kasi sila may bigay. Kaya, ano ang tamang gawin? Ano ang dapat mong gawin bilang empleyado kung hanggang ngayon ay empleyado ka pa? ano ang dapat mo rin gawin kapag maging boss ka balang araw. Kung ikaw ba ay nakadestino maging boss balang araw. Kung iba, kung ang nasa ba ng palad mo na maging leader ka din balang araw. Yan ang ating pag-uusapan ngayon sa episode na ito. lalong lalo na paano i-handle ang boss. Habang ginagampanan mo ang iyong trabaho, sa kumpanya, natural, may boss ka. Kung maraming dinadaan ng boss bago makarating sa may-ari, eh, doon ka mag-focus sa boss mo mismo, sa supervisor mo. Kung si Lucio Tan, halimbawa, o si Henry C., yung may-ari ng kumpanya, tapos isa ka lang empleyado, eh, huwag mong pangarapin na si Lucio Tan yung supervisor mo. Marami ka pang pagdadaan ng posisyon bago mo marating makausap yung mismo may-ari ng kumpanya. Okay? Kaya kung maliit na kumpanya ka lang, yung pinapasukan mo, the eh, chances are baka kanang kamay ka ni boss at nakakausap mo siya palagi. So, paano mo siya i-handle? Paano mo patatakbuhin ang sarili mo sa kumpanyang hindi mo pag-aari? Yan po ang ating pag-uusapan ngayon. No? Napakaganda. I-share po ninyo. I-like and share ang video na ito. At siguradong marami kayong matututunan na siguradong magpapabago ng inyong buhay. Dahil ang pinag-uusapan natin dito is laging for long-term effect. For lifetime effect. Yung ating pinag-uusapan dito sa programang ito. Hindi lang temporary solution sa lifetime na problema. Ang binibigay po natin dito ay long-term solution para sa lifetime na problema. Okay? <laughs> Kaya stay tuned dito sa ating programa. Paki-share po ninyo ang ating video para mas marami tayong makausap. Kung meron pong tanong, i-message lang po sa comment section ng ating video. At pag-uusapan po natin paano ba magiging happy si boss sa akin. Sa English, how to make your boss happy. Bibigyan ko kayo ng dalawampung paraan. 20 ways to make your boss happy. Okay? Bilang empleyado. Ano pa? Tutulong ko sa inyo ngayong araw na to. Paano mo kikilalanin ang boss mo? Paano mo ima-manage ang boss mo? Aside dun sa paano mo siya gagawing masaya all the time. Okay? <laughs> so, yan po ay pag-uusapan natin, lalo lalo na, kung paano ka magiging boss balang araw. Tingnan natin yung mga dapat mong gawin at ihanda, baka balang araw, eh, maging leader ka din, maging boss ka din, ng iyong sariling kumpanya. Pag-usapan po natin yan, sa pag-ubalik po ni Papa Angelo, the Life Mentor. <laughs> gusto nyo bang makilala ang inyong business kumita sumikat online or TV get more customers and grow your business advertise now bring your business over a million tv or online reach your target customers anytime anywhere your brand on tv or on the web get more customers and grow your business advertise now Nagbabalik po si Papa Angelo, The Life Mentor. Alam nyo kasi kung bakit natin sinisikap, ma-share, mai pamahagi sa ating mga kababayan yung mga lessons in life na natutunan po nang inyong lingkod ay dahil napatunayan ko po na epektibo at talaga namang nakaka-survive sa lahat ng klase ng pandemic. Kahit na may ganitong pandemic, makaka-survive ka the more na you have the right knowledge. Importante dito, yung tamang knowledge. Marami kang knowledge pwedeng malaman, mabasa, pero paano mo malalaman kung tama yung knowledge na nakuha mo? Dapat yan po ay naka-align, naka-pantay doon sa pamantayan na binigay ng creator ng heaven and earth. Okay? <laughs> nakapantay, naka-align doon po mismo sa design ng buhay ng ating uh, manufacturer, creator nga, maker ng ating buhay at yan po ang ating Panginoon Diyos. So maraming pwedeng sabihin ang mundo tungkol dito. Marami pwedeng sabihin ang society tungkol dito sa bagay na to. Marami pwedeng ituro sa atin ang mundo tungkol dito. Kagaya ng sasabihan ka ng society na magtapos ka ng pag-aaral para makakuha ka ng magandang trabaho at mataas na sahod. Yan ang turo nila sa atin. So marami tayong mga kababayan talaga nagsikap mag-aaral, nagsikap makatapos, at nung makatapos na, wala na. Tambay. <laughs> at ang napipili lang sa mga kumpanya ay eh yung mga smart yung mga nasa unahan, nasa top 10, yan ang kadalasan na ng mga kumpanya na hindi na kala mag-apply yan. Inaabangan na nila yan sa graduation rights. Di ba? Kung sino yung makita nila doon na valedictorian, sumakum cum laude, magna cum laude, eh, naku, may mga malalaking kumpanya na nakaabang na dyan sa gate ng eskwelahan para alukin ang trabaho kung sino man yung mga umaakyat sa stage na yan. So, paano kung hindi ka suma cum laude? Paano kung hindi ka magna cum laude or valedictorian? Paano ka magkakaroon ng magandang trabaho, di ba? Kahit na college graduate ka, ang bagsak mo, clerk. Eh, masakit ka niya. Kung, masakit pa niya kung hindi ka pa nakagraduate, ang bagsak mo ay janitor. At syempre, kung clerk ka lang, tapos wala kang degree, anong chance mo para ma-promote? Eh ang chance lang para makatanggap ng dagdag na sahod eh kapag ikaw ay na-promote, di ba? Kung hindi ka na po promote hindi mo ini-improve yung sarili mo, kung anong sahod mo last year, or two years ago, or three years ago, yun din magiging sahod mo. Kahit umabot ka pa ng five years dyan. At hanggat hindi ka umaangal, hanggat hindi ka nagre-reklamo, hindi ka tataasan. Pag tinaasan ka ng sahod, nagdaga mo ng 10 piso yan si si Papa Angelo na yan. Reklamo na reklamo. <laughs> so, yun mga pwede madagdag sa sahod mo. 10 pesos a day, 20 pesos a day. Masyerte ka pag umabot ng 20 yan, additional. Okay? Dahil bawat sentimo sa kumpanya ay napakahalaga. So, here's the world telling us magtapos. Kumuha ka ng diploma, mag-apply sa magandang kumpanya, at magkaroon ka ng mataas na sahod. Matutupad lahat ang pangarap mo. Pero, paano naman yung mga hindi natanggap sa trabaho, na tambay, naiwang nag-iisa, naiwang apply na apply kahit saan? Paano naman sila? So, yan po ang sinasabi ng mundo. Pag sinabing mundo, ay nandyan ang ating society, nandyan ang ating eskwelahan, nandyan ang ating simbahan, nandyan ang iba't ibang organisasyon. They are all composed of society, mga tao sa paligid natin, kasama na ang kapitbahay mo, kaibigan mo, at minsan magulang mo pa. Magulang natin. <laughs> Kaya, pag naiwan ka na nag-iisa, let's say, ginawa mo na yon, nagtapos ka na, nag degree ka na, nag-a-apply ka na, wala kang makitang trabaho. Pag naiwan ka na nag-iisang ganyan, ang tinanong mo sila. <laughs> Bakit? Sabi nyo, pag nakagraduate na ako, magkakaroon na ako magandang trabaho, pero wala pa akong trabaho. O, oh, eh magtatago na yung mga yan. Hindi <laughs> <laughs> mo na makagilap yung mga yan. O, oh, kasi hanggang dun lang yung kaya nilang sabihin sa O, oh, maswerte ka kapag nirefer ka sa kaibigan. O, oh, nagkaroon ka pa ng utang na loob ni-refer ka sa trabaho mo. Di ba? Imbis na wala kang utang na loob, balang araw, uutangan ka niyan. O, binigyan ka ng trabaho, di ba? <laughs> ni-refer kita, di ba? O. Here is the society, the world, telling us like that. Pero anong sabi ng Diyos? Mas higit pa ang sinabi ng Diyos diyan. Mas marami pang paraan na magagawa ka kapag pinakinggan mo or mas pinakinggan mo, mas pinaniniwalaan mo ang Diyos na lumikha sa iyo. Mas marami ka pang pwede magawa, hindi lang pag apply Okay? Pero kung ngayon ay lumalabas na empleyado ka pa rin, wala kang maisip na negosyo para sa buhay mo, para sa sarili mo, may mga dapat kang malaman. Kasi baka pag nalaman mo na mga bagay na to, bigla mong matuklasan ang iyong opportunity or pagkakataon na kaya mo rin palang magtayo ng sarili mong negosyo. So, ito ang mga isi-share ko sa inyo. 20 ways or 20 na paraan to make your boss happy. Number one, understand the vision and mission of the company. Kailangan naintindihan mo yan. Yan ang una-una nga alamin kapag ikaw ay in-interview. Do you have any question? Sabihin sa'yo ng interviewer, naku, dapat magpapa-impress ka na dyan. Ano ang unang mong itatanong? What is the vision and mission of the company? Yan ang unang-una mong itatanong. Naku, pag yan ang narinig sa'yo, baka hindi ka na pasagutin. You're hired. Can you sign the contract now? <laughs> 'Di ba? Eh pag tinanong mo eh how much salary can you pay me? <laughs> Naku patay ka na. Tilapon ka na niyan. Tapatawag na 'yung guardiya. God. Palabasin nga ito. There's something wrong. Bakit? Kasi sarili mo lang iniintindi mo eh. Magkano salary ang dapat mo matanggap? Wala ka pa nga pinatutunayan eh. Gusto mo nang bigyan ng value sarili mo. O kahit nasabihin mong napakarami mo ng work experience. Ay, ba't ka naglilipat? Ano nangyari doon na sa pinasukan mo? So, nagkakaroon ng doubt ang kumpanyang nilalapitan mo uli. Okay? Importante na alam mo yan, vision and mission of the company, dahil dyan mo ibabase, ia-align yung iyong mga ginagawa sa iyong task, sa iyong responsibility. Kasi baka naman nagpapa-impress ka sa kumpanya, yung ginagawa mo, hindi naka-align dun sa mission and vision ng kumpanya. Dahil gusto mo magpa-impress kay boss eh. Hindi, hindi ma-impress ang boss mo dun. Okay? <laughs> Sasabihin lang sa'yo, itong si Mr. Reyes na to eh, may sariling diskarte. Eh. Ano ba gusto niya mangyari? Gusto ba niya akong palitan dito? <laughs> Di ba? Yun ang sasabihin sa'yo ng boss mo. Oh. Personally, ako po ay namamasukan na simula noong 1990. Okay? At along the way, sa aking pamamasukan, nahinto po yan noong 2013. From 1990 to 2013, doon ko na-realize na hindi pala ako nakadestined, hindi nakaguit sa palad ko na ako ay maging empleyado habang buhay. At just na mismo ang gumawa ng paraan para ma-realize ko yan at bumitaw ako sa magiging empleyado. Kaya 2013, sinimulan kong itayo isa-isa yung mga kumpanya ko, mga negosyo ko. Pero 2001, meron na akong na unang negosyo na pinapatakbo. 2001 pa lang. Okay? Now, sa pagdaan ng panahon, no, magkaroon na ako ng sarili kong negosyo, magkaroon na ako ng mga kliyente, mga consultants, ako ng mga kumpanya. Okay? Meron akong kumpanya na na kinuha akong consultant. Ito ay IT company na may mga empleyadong uh, IT engineers mga software engineers. Ito ay kumpanya na nakabase sa New Jersey, USA. So ako yung consultant nila. Pag pumunta ako doon sa opisina, yung may-ari na doon sa US, sa New Jersey. So nagko-communicate lang through Skype, through email sa mga empleyado. Now, ang problema ng kumpanya, ito. Yung mga empleyado, may sariling diskarte kung paano nila i-design yung produkto na hinihingi sa kanila ng kliyente. So, gumagawa sila ng sarili ng diskarte. Eh, ito si boss, nagbibigay na ng instructions kung paano gagawin yung produkto na hinihingi, inaasahan ng, ng mga kliyente. Matitigas ang ulo. Palibasan mga IT engineer sila, may mga natapos sila, may mga kakayahan sila na dala, -dala sa kumpanya hindi nila sinusunod yung gusto ng boss. So dito pa lang, hindi na tayo naka-align. No? Hindi na sila naka-align sa mission and vision ng kumpanya. So sabi ng boss, bakit kayo nasusunod? Ano ba ang gusto niyo? Papalitan niyo ako dito? <laughs> so hindi sila magkasundo. Talagang nag-aaway sila nung boss at yung mga empleyado. Bakit? nagpapa-impress yung empleyado. Ganito ako galing, boss. Ito ang design ko. Ito ang effective. Eh pagdating sa boss, hindi effective. Kasi hindi naka-align sa gusto ng kliyente. Sino ba ang masusunod? Ikaw o yung kliyente? <laughs> so yun ang problema. Kaya pag tayo na masukan, mga kaibigan, This is not about us. It's not about you. Pag namasukan ka, it's about the company. It's about your boss. It's about his business. It's not about you, your needs. No, it's not even about your pangangailangan sa buhay, sa pamilya. Namasukan ka eh. Pangalawa, be dependable. Pag sinabing dependable, maaasahan ka dapat sa lahat ng oras. Pag kailangan ka ng boss, dapat nandun ka. Namamblema siya sa kliyente niya, kailangan niya ng tulong, dapat nandyan ka. Be dependable. Okay? Number three, take ownership. Dapat, aariin mong sayo yung kumpanya. Dapat, ang feeling mo, every time magre-report ka sa trabaho, kahit na magulang mo pa may ari niyan, dapat, tatuhin mong sa iyo yung kumpanya. Mamahalin mo siya yung mga gamit. Iingatan mo yung lahat ng kagamitan na binibili ng kumpanya. Ng boss mo. Lalo na kung manager ka. Your boss expects you To return the value of his properties even double. At hindi para lumain, sirain. Okay? Ganun po yun. Pag namamasukan tayo. Number four. Stay organized. Umpisahan mo yan sa iyong sarili. Dapat organize ka na pagpasok mo sa trabaho. Mesa mo. Dapat hindi messy. <laughs> Mesa hindi messy. Okay? Organize yung mga gamit. Masarap tingnan, masarap panoorin yung isang lugar na kaaya-aya sa paningin, di ba? Sarap sa feeling. Eh kung makikita ng boss mo na kalat-kalat yung files mo, napakagulo ng gamit mo, ako, dagdag sakit sa ulo yon. So, stay organized. Number five, be punctual. Maging punctual sa pagre-report. Pag sinabing 7 a.m., nandito ka na. Pag sinabing 8 a.m., nandito ka na sa opisina. Dapat, hindi ka lalampas na 8.01. Hindi ka lalampas na 8.02. Okay? At kapag may grace period na 15 minutes, naku, huwag mong inaabuso yan. Okay? Ang daming empleyadong ganyan. Dahil may grace period, darating 8.15 talaga. <laughs> Pag dumating siya ng age 16, makikipag-away pa yan sa HR. Ganyan ang Pilipino. <laughs> Bakit? One minute pa lang ako late ah. Late saan? Di ba may 15 minutes grace period? O age 16 ako nag-in. O late na ba yan? One minute lang yung late ko. <laughs> Ganyan ang Pilipino. Mga twiran. Number six. Be resourceful ano ba yung resourceful? Dapat ikaw yung unang makakakita ng solusyon sa bawat problema. Hindi yung lalapit ka sa boss mo, problema yung daladala mo. Wala kang dalang solusyon. <laughs> Pinapasable lang sa boss mo yung, yung problema eh. Boss, ikaw na bahala dito. Hindi ko alam. <laughs> Ba't pa diba? Eh bukas niya wala ka ng trabaho. Kasi gusto mo lang, relax ka lang. Pagdating ng 15 at 30, may matatanggap ka sa ATM mo o may tatanggap kang payroll. ba? Diba? Ayaw mo ng problema, ayaw mo nang na-stress. Eh, anong silbi mo? Ba't ka ba? Diba? Kaya, ikaw yung unang-una sa listahan talagang tatanggalin pag nagkaroon ng chance. <laughs> Para hindi sila makasuhan. Okay? Unang-una ka sa listahan talaga. Number one. Number seven keep a clean workplace. Eh, talaga namang yung workplace na yan, na sinabi ko kanina, maayos na mesa, not messy. <laughs> Para makapag-isip ka ng maayos, okay? Hindi porke kalat na kalat yung file sa mesa mo, eh, nagpapa-impress ka na kay boss. Ba? Sipag ah, ang galing ah. <laughs> Hindi po yan dyan sinusukat sa pagiging makalat. Okay? Number eight, focus on work. Kung ano yung task mo, talaga ang tutukan mo. pag mo yung bawat problema at bigyan mo ng solusyon. Okay? Dapat naka-align ka dun sa objective ng proyekto, ng project. To the satisfaction of your client, not to your satisfaction. Mindset ang problema nating mga empleyado eh. Tayong mga Pilipino. That's our problem. Tamang mindset. Ginawa nating tungkol sa atin yung kumpanya. Hindi na tungkol sa kanila. Hindi na tungkol sa may-ari. Naging tungkol na sa iyong pangangailangan, sa iyong needs. Needs na magpasikat, needs na magpa-impress, needs ng pamilya mo. <laughs> That's our problem. Oh. Number nine, radiate positivity. Radiate positivity. Dapat kapag may problema sa opisina, eh, ang treatment mo, ba, ma-challenge ka dapat dyan. Di ba? Meron kang alam na solusyon. Naku, kailangan ko ng tulong. May nakikita akong solusyon pero kailangan ko tulong ninyo mga team members. Ito ang solusyon eh. Ilatag mo sa kanila, then tingnan mo kung ano yung komento nila. Kung ano pwede nila idagdag, baka meron kang hindi nakikita na nakikita nila tungkol doon sa problema. So, make them involved. Okay? Huwag kang magpa-impress na ikaw lang mag-isa magsusold. Okay? Yung pagiging empleyado mo sa kumpanya, it's supposed to be a team. A teamwork. Not just about you yourself. Okay? <laughs> Number 10. Make your boss look good. Aba, eh, hindi maganda na sisiraan ang ating boss, ang ating supervisor o ang ating manager para lang tayo ay magmukhang good sa paningin ng ibang tao tatapakan natin yung ating boss, ating supervisor, ating manager para lang tayo magmukhang pogi sa ibang tao. Nako eh, napaka samang pag-uugali yan. Okay? At kumbaga sa barko, kapag siniraan mo na siniraan yung kapitan, abang kayo ay nasa dagat, nasa laot, <laughs> ilalaglag ka sa dagat. Okay? Walang yaka. ka gagawa mo sa akin. Nandito ka sa barko ko, nandito ka sa, sa sakyan ko, isiraan mo ko, o, itatapon ka. <laughs> Number 11, be a leader. Lahat naman tayo may potensyal na maging leader. Tinanim ng Diyos yan. Yan nga lang, hindi naman yan kusang lumalabas. Yan ay hinahanapan ng paraan para lumabas. Hinahanapan ng ways para lumabas at kusang lumalabas kapag inuna mo yung pag-alam, pagkuha ng knowledge on how to become a leader. Kasi ma-gauge mo eh, ma-assess mo yung sarili mo afterwards. Kaya ko ba to? Aba, kaya, kaya ko naman pala eh. Dali lang pala maging leader eh. Oh. Mamaya, may, may, may sishare pa ako sa inyo kung paano maging tamang leader. Separate topic. Number 12 know the industry or business. Yung pinapasukan mong kumpanya, dapat alam mo yung industriya na yan, yung ginagalawan ng kumpanya, yung kanilang linya. Ano ba ang pinagsisilbihan natin? Sino ba ang pinagsisilbihan natin? Ano ba yung binibigay nating serbisyo sa kliyente? Ano ba yung binibigay nating produkto sa mga kliyente? Dapat alam mo yan. Know the industry or business. Para kung meron mang problema lumabas sa industry, sa pare-parehong negosyo, alimbawa, may nabalitaan ka, may nabasa kang problema. Boss, yung kalaban natin, boss, yung kakompetensya natin, nagka-problema sila. Mawa-warningan mo na agad yung boss mo. Di ba? Eh, ang focus ng boss kasi maghanap ng kliyente. Oh, ikaw, bilang empleyado niya, ay ini-expect niya, inaasahan niya na maging observe sa paligid. Para kung meron man threat sa kumpanya, meron threat sa negosyo, malayo palang masasabihan na siya. At talagang magiging happy si boss kapag pinaalam mo yan sa kanya. <laughs> At siguraduhin mo lang na kapag tinanong kanya, ay ganun ba? Talaga? Nangyari sa kanila yon? Anong pwede natin gawin para hindi mangyari sa atin yan? Dapat may nakaredy ka ng sagot. Para hindi na mag-iisip si boss. Kaya ka nga para tulungan siya mag-isip. Okay? Pag sumagot ka ng, hindi ko rin alam, boss eh. <laughs> wala, yung happiness, biglang, babal, biglang mapapalitan ng ano yan, sadness. Okay? Ano ba ito, tao ko? Magaling lang mag-report. Pero pag tinanong muna sa solusyon, wala lang may sagot. Okay? So, number 12, know the industry or business. Number 13, save the company money. Hindi ka nandyan sa kumpanya para lustayin. <laughs> para lustayin yung lahat ng kapital, lang investment ng kumpanya. Para lang ubusin. Nako, hindi ka hinayar para sa ganong purpose na ay, marami naman pambili yung kumpanya eh. Marami naman budget tong kumpanya eh. Dahil nasa malaking kumpanya ako eh. Lako, kung ganyan ka mag-isip, tapos mandadamay ka pa, baka pati yung mga kasamaan mo, empleyado, madamay pa. Balang araw, dahan-dahan babagsak yung kumpanya. At kawawang-kawawa yung boss diyan. Hindi, ba, hindi, niya, ma, hindi niya mapapansin yan, dahan-dahan na lang siyang ano, nalulugi. Magugulat na lang siya one day sinisirip na <laughs> yung kanyang negosyo. Okay? At kailan nagsisimula yan? Kapag nagkaroon siya ng empleyadong walang malasakit. Kaya nandun ka bilang empleyado, ituring mo, mahalin mo bilang iyong sariling negosyo. Dahil yan yung bumubuhay sa pamilya mo bilang empleyado. Doon ka kumukuha ng pangkain ng pamilya mo. Okay? Kaya dapat tumutulong ka sa pag-save ng pera, ng gastos. For example, sa mga messenger, sa mga liaison. Kung pwede namang lakarin, nakikita mo na sa mapa, malapit lang, pero magsa-sidecar ka, <laughs> Imbis na ka-save ng 20 pesos 'yung kumpanya sa iyo, eh ayaw mo mainitan, nabibilad ka, papawisan ako. Sa side ka na lang ako. Oh. Eh kung araw-araw ka pupunta do, tapos ganyan 'yung gagawin mo, magkano na 'yan para sa kumpanya? Maliit na bagay, pero malaki ang epekto niyan sa kumpanya in the long run. Okay? Number 14. Be prepared maging handa sa lahat ng sitwasyon sa kumpanya. Pag upo mo pa lang sa mesa mo, pag lumapit ang boss sa'yo, ano bang update dito sa, sa project na to? Eh, dapat nakaredy ka ng salgot. Hindi yung, ah, teka lang, boss, ah, ha, hanapin ko. <laughs> dapat kabisado mo yan. Nasa utak mo na yan. tatanong pa lang si boss ng update sa'yo, alam mo na yung sagot. Uunahan mo na siya. Kaya pag nalaman ni boss kagad yan, sa ibang tao o sa ibang Alba, siya yung nag-initiate para malaman niya yung update. Anong silbi mo? Okay? Be prepared. Number 15. Take the initiative. Pag mayroong problema, may nakikita ka problema sa kumpanya, mag-initiate ka na. Hindi magtatanong ka pa sa boss na, Boss, ano ba ko dito? <laughs> take the initiative. Unaan mo na yung solusyon na alam mong the best. Pero kung may involve na malaking gastos, ipaalam mo muna sa kanya. Okay? Kung wala kang gagastusin dyan sa initiative na gagawin mo, then your boss will be happy. <laughs> Pero kung may involved na po, ipaalam mo muna sa kanya. Otherwise, ay nako, mag-aaway kayo ng boss mo. Okay? <laughs> Number 16, go the extra mile go the extra mile. Huwag kang manatili sa kahon. Okay? naku kung ano lang ibigay sa yung trabaho, yun lang gagawin mo. Naku, kung meron ka naman maitutulong sa kabilang department, tapos na yung mga ginagawa mo, nakatambay ka na lang, nagsi-cellphone ka na lang, naku, bayad pa yan ng kumpanya. Punta ka sa kabilang department, baka kailangan nila doon ng taga-xerox, <laughs> mag-volunteer ka. Okay? Binabayaran yung bawat minuto mo sa loob ng kumpanya. Go the extra mile. Okay? Number 17. Treat customers well. Ang mga customer natin, sabi sa kasabihan, the customer is always right. Eh, yeah, totoo yan. Bakit? Eh, kung may customer ka, may buhay ba yung kumpanya nyo? Kikita ba yung kumpanya nyo kung walang customer? May pansasahod ba sa'yo kung walang customer? Okay? Kaya, treat your customers well. Treat your clients well. Sila ang buhay ng inyong kumpanya. Sila ang buhay ng inyong negosyo, ng boss mo. Sila, the clients, the customer, ang buhay ng pamilya mo. Okay? Pag binalik, pag, tinrace mo lang yan pabalik dahan-dahan. It goes back to the benefit of your family. Number 18. Be honest. Maging tapat sa kumpanya. Maging honest sa lahat ng iyong transaksyon, sa iyong dealings. Kahit na pisong halaga yan, eh, balik mo sa kumpanya. Kahit pa 25 centimos siya. Dahil yung maliit na pagnanakaw ay lumalaki yan temptation na yan eh sa tao eh ah, hindi nakal nakalusot yung 25 cent tapos susunod piso naman nakalusot yung piso o sa susunod limang piso naman nakalusot yung 5 pesos sa susunod sampung piso naman <laughs> Ang gandahan dahan sa iyong karir sa kabuuan ng karir mo ikaw na ay isang certified theft <laughs> certified na magnanakaw na empleyado o, oh, lalo na pag may proyekto, may mga mga ina-outsource na suppliers, tapos meron kang komisyon, nako. Tapos nakakalusot sa kumpanya, nag enjoy ka sa mga komisyon mo, sa mga kinukuha mong kontrata. Eh asahan mo. Balang araw, yung kumpanya bagsak. Pero yung buhay mo maayos. Pansamantala. <laughs> Dahil hindi yan magtatagal. Dahil galing sa masamang paraan ang in mong yaman. Okay? Ganun po yun. Oh, number 19. Be loyal. Loyalty. Sino ba ang boss mo? Sino ba ang kumpanya pinapasukan mo? Hindi dapat yung lahat ng interest, yung benepisyo, dapat pabalik doon sa opisina ng pinapasukan mo, sa kumpanyang pinapasukan mo. Lahat ng kinakausap mong tao, lahat ng dealings mo, transaction mo sa kanila ay dapat pabalik sa kumpanya ang benepisyo. Hindi pabalik sa sarili mo, hindi para magmukha kang pogi sa boss mo, hindi para ipromote ka ng boss mo, hindi para sa pag papapogi. Okay? Huwag mong iakyat sa ulo mo yung pagiging loyal mo sa kumpanya. Sa umpisa, mag enjoy ka dyan. Pero in the long run, mahalata rin ni boss yan. Diba? Yung loyalty mo, maku-question. Okay? Number 20. Be a team player. So ito yung sinasabi ko kanina na lahat tayo, kahit manager ka dyan, kahit supervisor ka dyan sa kumpanya, sa opisina, kung gusto mo lang, ikaw yung boss, ikaw yung hari, ikaw yung leader, utos ka lang ng utos, delegate ka lang ng delegate, pinababayaan mo mga tao mong mag on their own, eh talagang papalpak yung proyekto mo. Kasi binigyan mo sila ng laya, eh, pinakawalan mo eh. Unlike kung bawat isa yan, minomonitor mo, o yung project mo, kumusta? Report ka sa akin. May problema sir eh. At kadalasan yung mga empleyado, eh, ito tandaan nyo, ah, kadalasan, Kapag hindi mo tinanong, hindi mo malalaman yung problema. <laughs> Kasi itatago nila yan sa'yo bilang supervisor nila. May hiya silang sabihin na may problema. <laughs> Kapag hindi kayo nagmi meeting meeting bilang team, hindi mo malalaman na may problema na pala tapos lumalaki na. Oh. Gumagastos na ng malaking kumpanya. Lumalaki na yung apoy. Wala na. Lugi na. Imbes na maraming na-solve na problema. So, yan po yung 20 ways to make your boss happy. 20 ways. Okay? <laughs> Kaya, yan po ang kailangan na taglayin natin bilang empleyado kung paano magiging effective sa pagsisilbi sa kumpanya. Now, paano ba natin malalaman kung tayo ay may potensyal na maging businessman o maging owner din ng isang negosyo o maging leader din ng sarili nating negosyo para natin malalaman niya. Pag-usapan natin yan sa pagbabalik ni Papa Angelo, the Life Mentor. Gusto niyo bang makilala ang inyong business kumita sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Nagbabalik po si Papa Angelo, the life mentor dito sa Leader News Philippines. Ito pong ating pinag-uusapan ngayon kung paano tayo magiging effective na empleyado na hindi tayo masisikmura <laughs> natanggalin balang araw. Ito yung mga ways, paraan, strategy na dapat nating gawin para pagdating ng oras ng tanggalan, ikaw yung hinahabol ng boss. Naku, huwag nyo ilagay dyan si si Angelo sa listahan ng mga i-determine. Malilinti ka kayo sa akin. Dapat ganoon ang salita ng boss, ha? <laughs> wag na wag niyong aalsin yan. Yan taong yan. Asset yan sa aking kumpanya. Dapat ganun ang sinasabi ng boss mo. Okay? <laughs> Now, paano natin makikilala yung mga boss natin? Basta ang guiding principle natin dapat dito, na natutunan ko rin, sa haba ng aking pamamasukan, yung guiding principle natin ay ito dapat. <clears throat> Kilalanin mabuti ang boss. Kilalanin mo siya. Anong klaseng boss siya? Ano ang mga gusto niya? Ano ang mga ayaw niya? Kilalanin natin siya. Kilalanin mo siya ang boss mo. Okay? Kaya ayon sa mga research, sa mga pag-aaral, meron daw anim na kategory ang mga boss. Iba't ibang klasing boss. Anim, yung ayon sa research, sa pag-aaral. Number one, excuse, everyone's pal. Kung ang boss mo daw ay everyone's pal, ito daw yung laging gustong-gusto na pinupuri, gusto lagi siyang uh, binabati, everybody's pal. Wants to be liked by everyone. And usually, ito yung mga klase ng boss na nag-a-avoid sa mga conflict. Okay? He let problems or incorrect behavior drag on. <laughs> May boss daw na ganyan. He doesn't give feedback for you to improve and grow. Hindi daw siya nagbibigay sa iyo ng feedback para ikaw ay mag-grow or mag-improve sa iyong sarili. Dahil siya ay everybody's pal. Okay? <laughs> so, kung ikaw daw ay high achiever, you'll pick up pieces for not meeting the standards. Mamumulot ka. <laughs> kasi hindi hindi ka nag-guide eh. Hindi ka na susupervise ng maayos eh. Kaya kung hindi mo aalamin on your own, kasi nga wala naman siya tayo magturo sa'yo dahil nga he usually avoids conflict, mamumulot ka ng diskarte. At masisisi ka for not meeting the standards of the company. Kaya, kapag ang boss mo ay ganito, everybody's pal, he gives more work to high achievers than to correct the underachiever. Okay? Mas nagbibigay daw siya ng mas maraming trabaho dun sa mga high achiever na empleyado. Yung mga talagang mahilig magpa-impress, binibigay niya yan dun sa mga taong yan, yung mga trabaho. Kesa doon sa underachiever. Kaya kung, kung makita niya underachiever, kabilang empleyado, eh asahan mo hindi kanyan i-guide, hindi kanyan papansinin at ikaw yung uunahin sa listahan kapag nagtanggalan. Okay? <laughs> Number two na klase ng boss. Self-promoter boss. Ano daw ang katangian meron ang self-promoter boss? Ito yung he is out to make a name for himself. He takes credit from his staff. Yung pinaghirapan mo, siya yung kukuha ng credit. Okay? <laughs> yung pinaghirapan ng kanya mga tao. Ready to share the blame. Matu talaga matuturo ka kapag wala ka lalong ginagawa. <laughs> Always looking to grab the spotlight. Maghahanap lagi ng spotlight niya para matutok sa kanya. Leaves him little time to develop his stuff. Kasi nga, ang focus niya, sarili lang niya eh. Kasi baka yung big boss, yung higher management, ang pinapa-impress niya para ma-promote siya. May ambisyon pala na maging vice president. O. Oh. Kaya self-promoter boss ang tawag dito, ang tawag sa kanya. Kapag ganyan ang boss mo, eh talagang beware. Paano sila i-handle? Mamaya po iisa-isahin isa ko yan. Sunod na klase ng boss, high achiever boss. Ito yung talagang uh, first to arrive in the office, the last to leave. <laughs> Pinaka dumating sa office, pinakahuling lalabas ng opisina. High achiever boss. Constantly looking for ways to optimize his department and to improve his knowledge and skills. Talaga namang nagahanap siya. Naghahanap siya ng mga ways, paraan, para ma-optimize niya kanyang department at madagdagan pa yung kanyang kaalaman at kakayahan. nag invest siya. Di ba? ka na lang, balang araw, may sarili nila itong opisina. <laughs> Yan yung mga high achiever boss na talagang may pangarap, hindi tumitigil. Kapag naging empleyado ka raw niya, naging supervisor mo siya o boss mo siya, na maswerte ka. A political person who values networking. Alam niya yung value ng networking. Kaya lahat kinakaibigan niya. <laughs> Walang kaaway sa kanya. Nako, alam niya kung gaano kahalaga 'yan. Open to your ideas and eager to give you new opportunities. Ganyan ang high achiever boss daw. Open sa idea mo at very eager na bigyan ka ng bagong opportunity, 'o di ba? Nagkakaroon ka ng chance to improve yourself. Shares all types of feedback. So you know where to stand. Sineshare niya sa iyo lahat ng klase ng feedback para alam mo kung saan ka titindig, kung saan ka maninindigan, kung saan ka tatayo. Okay? Cast a large shadow and legendary in the department. Naku, masyadong maganda yung kanyang identity sa kumpanya. Nagiging legend siya, nagiging alamat. <laughs> Baka naman kasi siya yung lagi nakakahanap ng solusyon sa bawat problema ng kumpanya at nakakasave ng malaki ang kumpanya dahil sa kanya. Mala large shadow. <laughs> lagi siyang bukang bibig. okay Can challenge you and bring out the best in you if you allow it. Mga ganitong klase ng boss daw, high achiever boss, I can challenge you and bring out the best pag pinayagan mo. Bring out the best in you if you allow it. Pagkakataon mo yan, naku, matuto sa kanya. Pag ganyan ang boss mo, maswerte ka. High achiever boss. Another kind of boss. Roadblock na boss. Ito daw yung does little work as possible. Malit lang ang gusto niya maging participation sa project. O sige, kayo na bahala dyan. <laughs> Magbibigay lang siya ng konting idea. Lalayasan na kayo. Hire, mediocre, employees, kumukuha ng mga mediocre na employees. Yung bang walang potential 'to, sige na nga. Para lang may tao. Kulang <laughs> tayo sa tao, turuan na lang natin. Okay? Doesn't push employees too hard. Hindi nagmo-motivate ng mga empleyado. Maybe because happy na siya sa sahod na tinatanggap niya bilang manager. Happy na siya, kung ano man meron siya okay na sa kanya yun. Baka yung priority niya iba eh. Hindi yung kanyang trabaho. Loves to preserve the status quo. Basta kung ano na yung nabutan niya, yun na yun. <laughs> ito na yun. Huwag natin baguhin. Masaya ako dito. <laughs> diba? Komportable ang ating sitwasyon. Relax lang. Don't panic. <laughs> Kaya ito yung mga manager din na hindi willing tumanggap o mag, implement ng changes sa mga policy, sa mga sistema ng kumpanya. Pag ganyan ang boss mo, eh asahan mo, ma nakakahawa yan. <laughs> Mahahawa ka rin. Kaya sabi dito, he tolerates mistakes, rework, and inefficiencies. Imagine mo yun? Pati mga pagkakamali, pati ulit ng trabaho, pati inefficiencies, itinotolerate niya. Why? Iba yung priority niya. <laughs> okay? if you are ambitious, you are threatening to this type of boss. Kaya kung ambisyoso ka bilang empleyado, may pangarap ka, ikaw ay threat sa ganyang klase ng boss. Roadblock kind of boss. Roadblock boss. He is seldom promoted and seldom hire stars. He is seldom promoted and seldom hire stars. Minsan lang yan ma-promote. Okay? Pag may napromote na kabilang department, hindi siya yung napili, ah, okay lang yan. <laughs> At bihirang, bihirang kumuha or mag-hire ng mga star. Kasi ka masasapawan siya. Okay? <laughs> Blocks the road for others to move ahead. Siya yung tipo ng boss na talagang harangan niya yung dadaanan mo kung ikaw ay lalampas sa kanya. Okay? Kung ikaw ay mapopromote kesa sa kanya. He will block it. Holds the department back to meet highest potential. Teka muna, di ba? Ganyan ang attitude niyan. Roadblock na boss. Teka muna, para saan ba yan? <laughs> Imbis na ma-meet ma ng kumpanya yung highest potential, yung departamento, pipigilan niya yan. Gagawa siya ng way para ma-discourage yung mga kasama, kasama niya sa department. B plus manager. Ito ang isa pang klase ng boss. B-plus manager. Ano siya? Most managers fall into this category. A solid manager who does his best to run an efficient department. Solid manager na niya lahat ng paraan niya, ng best niya para patakbuhin ng maayos yung kanyang departamento. So marami daw ganito. Most managers fall into this category. Maraming tao, human being, manager, empleyado na may katangi ang ganito pretty good at giving feedback. Talagang positive bang ibibigay niyang feedback sa nakikita niya mga taong nag-e-effort din. Offer opportunities to top team members. Yung mga top team members niya, talagang he gives opportunities para mag-grow pa lalo. Makadiskarte. Makalipad. Ayos sa kanilang kagustuhan. Likely to do well in the company as are those that he mentors. Likely to do well in the company, as are those that he mentors. Magiging maganda rin ang kanyang uh, sitwasyon, ng kanyang buhay bilang empleyado, bilang manager sa loob ng kumpanya, kagaya din ng mga mini-mentor niya. Okay? Ng mga tao under his department. So, that is called B plus manager. Another kind of manager, in over his head in over his head. Ano daw itong ibig sabihin nito? Knows less about his job than you. Okay? Wala siyang alam do kanya sa kanyang trabaho kesa sa iyo. Okay? Kung hindi mo alam trabaho mo, mas lalong hindi niya alam yung trabaho niya. Okay? Ito mga tinatawag na in over his head manager. He was promoted to that position which he does not have ability all knowledge to handle. <laughs> Nakuha sa palakasan. Siguro napunta siya doon sa posisyon na yun dahil malakas siya sa presidente. Malakas siya doon sa boss. Kaya nandun siya. Okay? Don't expect guidance from this type of boss. Huwag kang umasa ng guidance sa ganitong klase ng boss. Does not have much clout among his peers, senior management, or partners. Wala rin siyang magandang sasabihin sa kanya mga kasamahan na managers din, okay? <laughs> Hindi rin siya magpo-promote ng iba. Okay? Paaring makikisama lang 'yan. Mamumuliti ka din. Kung sino yung kung, kung ano yung ginagawa na kararami, makikisama siya doon, okay? <laughs> Go with the flow. You will have the chance to take some of his responsibilities and possibly accompany him at high level meetings. Nako, pag ganito daw ang klase ng boss mo, magkaka-chance ka na, na gumawa ng kanya mga responsibilidad. Ipapasa sa iyo yung kanya responsibilidad. At pagdating sa mga meetings, ikaw yung magpapaliwanag para sa kanya. Okay? <laughs> oh, imagine that. Pero pagkakataon mo yan, ha? Para to shine, mag-grow. Maswerte ka kapag ganyan ang boss mo. In over his head. Pag high achiever ka, maraming kang pangarap, talagang magagawa mo yung diskarte mo. Pero siguraduhin mong naka-align pa rin sa vision and mission ng kumpanya. will welcome your discreet support. Tatanggapin niya yung pag-suporta mo sa kanya ng discreet, na hindi masyadong uh, uh, anong doon? Hindi masyadong halata <laughs> na mga tao. Nasip-sip ka. Okay? <laughs> so, when you deal with your boss, napakahalaga ng delivery style and timing. Yung anim na klaseng boss na dinescribe ko sa inyo ngayon, napakahalaga na kinikilala mo kung saan siya doon nakakategorize para alam mo kung paano siya ihahandle at yung delivery style and timing mo ay dapat alam mo. Because bad timing can kill even the best ideas that you have. Kahit na napakagaling ng idea mo, kahit na napakaganda ng idea mo, kung wala ka sa timing sa paglapit sa boss mo, sigurado, basura agad ya, <laughs> Because hindi niya pakikinggan. Wrong timing ka eh so two important things to know when approaching your boss, personality type at timing. Anong personality ba meron siya? Anong klaseng manager ba siya? Ayon sa ating mga pinag-usapan. Siya ba ay more logical? Pag sinabing logical, have you researched your proposal or idea completely? Pag tinanong ka, patapos mong ipresenta yung idea mo, dapat ready ka. Okay? Lalo na kung logical siya. Na-research mo na ba yan? Ano ang mangyayari kapag pinatupad natin yung idea mo, yung sistema na gusto mo, yung policy na gusto mo? Natanong mo na ba yung department, yung kabila? Sila maapektuhan din sa policy na yan. Natanong mo na ba sila? Anong feedback nila? Ay, hindi pa po, boss eh. <laughs> Pagtatawanan ka ng boss mo. Okay? Kailangan nakuha mo na yung resulta ng idea mo. Kung logical yung boss mo. Kung emotional naman yung boss mo, hindi siya logical. Mas emotional siya, di ba? You need to capture his attention with an energetic pitch. Kung ang boss mo daw ay ganyan, emotional, pag pinresenta mo yung idea mo, kailangan with high energy pitch. Boss! <laughs> ang ganda nitong naisip ko. Talaga? Ano yan? <laughs> so, kung more emotional yung boss mo, talagang makikinig sa iyan. At excited siya na i-implement yan. Kung siya ay emotional. Okay? <laughs> so, tanda natin yan. Logical or emotional ba ang boss mo? So, when, you, when communicating with your boss, match your delivery style with his or her style okay remember this is not about you it's about your boss kung may higher boss pa sa kanya dapat it's about his boss then his or her boss na mas mataas sa kanya okay not about you hintayin mong hanapin ka sino may gawa nito yan po, yung tao ko. Ako, yun ang pinakamagandang uh, moment para ipakita mo yung iyong galing. Mapapansin at mapapansin yan basta mag-focus ka lang sa pag-solve ng problema ng kumpanya. Okay? Huwag mong isipin yung kung magugustuhan ka ba nila o hindi. Okay? Ang isipin mo, kung magugustuhan ba yung solusyon mo, yung proposal mo, yung idea mo, o hindi? Di ba? So, how to relate to that type of boss that you have? Naku, dami nito. Pero kukulangin na tayo sa oras. Overtime na tayo na 11 minutes. Ito lang po ang aking closing remarks para sa inyo. Itutuloy po natin itong usapan na ito sa susunod na episode. Pero ito po, bilang closing remarks, ang ating uh, mundo ay pwedeng magturo ng mga solusyon na pansamantala sa mga lifetime problems. Pero ang Diyos nagbigay sa ng solusyon na lifetime problem, long-term solutions para sa temporary problems. Okay? Nakuha nyo? <laughs> Ang mundo magbibigay sa atin ng short-term solutions kadalasan para sa long-term problems. Pero ang Diyos nagbibigay ng long-term solutions para sa short-term problems. Ganon ang mindset ng Diyos. Maliit na problema lang 'yan. Pero ang tingin ng mundo malaki. So gusto nating magkaroon ng tamang guide sa buhay, tamang desisyon para tayo ay maging effective na empleyado, para tayo maging effective na tatay, husband, asawa sa ating family. Ang Diyos ay lagi may nakaala, nakalaan na long-term solutions. Kaya kung ganun po ang ating mindset, we, all, we always look for long-term solutions rather than short-term solutions. Baka naman, pag tinry natin gawin yan, ay napakasarap maging empleyado. Napakasarap maging tao. Napakasarap maging tatay o husband sa ating pamilya. Okay? Kaya kapag natutunan mo lahat ng prinsipyo na yan, ibibigay ng Diyos sa iyo, yung para sa iyo. Tingnan natin ha. Pasahin ko sa dito sa Luke chapter 16 verse 1 to 15. Ito yung sinasabi ng Diyos na parabol bilang pagtatapos, mabilis lang, I explain ko lang. The parable of the shrewd manager, parable ito ng mautak na manager. Meron daw isang manager na pinatawag ng, ng isang boss dahil nabalitaan ng boss na nilulustay niya yung kanyang mga ari-arian, yung mga resources ng kanyang opisina, ng kanyang kumpanya. Kaya tinatanggal niya, sabi niya sa, sa tao niya, What is this I hear about you? Luke chapter 16 verse 2. Ano itong nababalitaan ko sa iyo? Give an account of your management because you cannot be my manager any longer. Hindi na kita magiging manager. So ang ginawa nitong manager, dahil na wawalan siya ng trabaho, naku, ano nang gagawin ko ngayon? Sabi niya, my master is taking away my job. I'm not strong enough to dig and I'm ashamed to beg. Natatakot o nahihiya daw siyang mag-beg, mangutang, manghingi. I'm not strong enough to dig. I know what I'll do so, so, that when I lose my job here, people will welcome to me into their houses. So ito yung ginawa daw niya. Yung lahat ng may utang doon sa kanyang boss, insa isa niyang puntahan. At anong pinagawa niya? Sulat mo nga yung utang mo. Magkano utang mo sa boss ko? Ah, ito, sampu. Gawin mong walo. So, nabawasan ng dalawa, ha? Dalawang galon yung utang mo kay boss. Gawin mong walo, sulat mo diyan. Pinuntahan pa niya yung ibang may utang sa boss niya, ganun din ginawa niya. Binawasan lahat ng pagkakautang nila sa boss. Anong intention ng manager na ito? Para daw magkaroon ng utang na loob itong mga nagkakautang sa boss niya, na mahiya sa kanya balang araw, makita nila na nag-iisa siya, wala na siyang trabaho, e kunin siya bilang empleyado din. <laughs> Yun ang kanyang intensyon. Okay? Para isang araw, eh makuha din siyang empleyado nila. Para hindi magutom. Kasi, hindi siya magutom kasi may, may utang na loob sa kanya eh. Pinaliit niya yung utang eh. So sabi ni Jesus Christ dito, sabi niya, The master, so verse 8, The master commended the dishonest manager because he had acted shrewdly. For the people of this world are more shrewd In dealing with their own kind than are the people of the light. I tell you, use worldly wealth to gain friends for yourselves, so that when it is gone, you will be welcomed into eternal dwellings. Verse ten Whoever can be trusted with very little can also be trusted with much, and whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. So if you have not been trustworthy in handling worldly wealth, who will trust you with true riches? And if you have not been trustworthy with someone else's property, who will give you property of your own? Ito ang parable ni Jesus sa atin. Kaya kung ikaw ay maayos na empleyado, minamahal mo ang trabaho mo, magaling kang dumiskarte, nagmamalasakit ka sa kumpanyang pinapasokan mo, at binibigay mo yung dagdag na value para sa kumpanya, bibigyan ka ng Diyos. Balang araw ng sarili mong kumpanya at mga tauhan. Yan po ang susi, yan po ang key para tayo ay magkaroon ng sariling negosyo on our own. Mga kaibigan, sana po marami kayong natutunan ngayon sa episode natin. Sana may apply po ninyo ito sa ating buhay dahil ito po ang mga susing binigay ng designer ng ating buhay na may long-term solution at hindi ka magugutom sa kahit anong pandemic ng ating buhay. Maraming pong salamat muli sa pakikinig. This is Papa Angelo, the Life Mentor, dito po sa Leader News Philippines. Bye-bye!